So, hello, what's up? This is me, Wade of... putang ina. So, hello, what's up? This is me... So, hello, this is me, Wade Maro. Back at it again on another vlog. Okay, sandali. Akin to eh. Sorry. Ayun. So mga idol, kasama natin si Obate Moto ngayon. Pala ipapakita niya sa atin kung paano i-change itong Mio gear natin, si Blacky. So, ayun. Yun ang ikakarga niya mga idol. Moto. Baka naman. So, dito pala kami sa shop niya dito sa Mangaldan, Pangasinan. Dito lang sa... Anong barangay to, idol? Anolit, idol. Barangay Anolit. Barangay Anolit. So, yan. Papakita niya kung paano i-change oil to. First time kong ipapa-change oil to sa, sa labas. Kasi puro kasa to eh. So, ayan. Sana all kasa. Siya yung mag-change oil. First change oil. Change oils. Shoutout din pala kay boss. Thank you. Parang mainit pa kasi. Mainit pa ba? O yun yung first step mga idol. Palamigin muna natin. So, hindi kasi pwedeng alisin agad ng tools pag mainit pa. Doon kasi nasisira yung thread, guys. Di ba? Yun o. Ayan, may tip na tayo agad. Tsaka kailangan natin sa pag-change oil, guys, is 12mm na ratchet. Kasi hindi tayo pwedeng mag-ano ng open or as in wrench. I mean as in yabe, kasi baka mabilog lang yung yung tornilyo, guys. So, ito ang kailangan natin. Yun. Tsaka syempre, ito. Lalagyan. Mga idol, pag hindi kayo sigurado, huwag nyo gagawin ha. Pagawa nyo na lang muna. Mahirap yung Sa mga may alam ng konti. yun, yung mga Kasi mahirap naman kung kayo mismo yung gagawa, tapos masisira, di ba? Tsaka imbis na change oil na. Change oil. Oo. Tatay tayo dyan pag gano'n. So ito pala yung ikakarga. Ito. 0.8 liters. Kasi na ba to, idol, pag mga ganito? Isang bagsakan to kasi 800 ml yung niya. Capacity nung lagay ng oil niya sa makina. Ayun. 0.8 talaga. 0.8. Pang scooter talaga. Kasi mostly kung mapapansin mo dito sa Langisco, panay scooter eh. Puro pang scooter talaga. Kasi dito malakas talaga yung scooter. Bihira yung may mga manual gano'n. So, yung mga langis dito guys. Pero may mga 1 liter din, no? Yan, more on NMAX kasi 900 ml sila. So, yun. Ito rin naman 1 liter din to, pang mga ADV, something ganun. Yung pero may matitira dyan na 200 ml din. So yun yung mga sticker ng mga tropa natin. Yun vlogger din. Yun dito yung sa akin. Sabi siya dito. Taga-Laminas din. Kaya si Aaron, kung kilala mo. Oo, taga Bulinaw ata. Tsaka yun may mga Philippine Looper, sila biyahe ni Gemini. Yun, meron ka din nito, di ba? Meron. Sa Mia. Ayun. Andun, yung mga binigay niya sa akin, andun. Ayun, dami na. Ito, sila Nardong Bero, Philippine Looper din to. Mga tropa. Tapos yung Kranos, meron din to sa inyo eh. Meron din. Yan. Yung bilihan ng helmet ganun. Dito tayo. Tanggalin na ni Idol yung langis. So mas maganda, guys, ilusot natin to. Yan. Para hindi siya tumulo sa sahig. Yung langis, I mean. Yan. Maalamig. Kakasabi ko lang. Pero talsik din. Tatalsik eh. Tsaka tips din pala, guys. Kailangan natin tong alisin para yung hangin bumaba talaga. So hindi pwedeng pag mag-change oil tayo,
Nakalock yan. Ah. Para, di ba, yung ano, Oh, para bumaba. bumaba pa rin siya. Pero wag niyong hayaan pasukin ng ano. Dapat pag mag-change oil, nasa loob lang din. Para, kunwari, may mga bato or something. Ang mas maganda dyan, lagyan nyo ng ano, takip. Takip. Yan. Para pag pumasok, eh, at least ano. Itim na oh. Oh, ilang ano Buwan ba yan? na? Kilometer eh. Hindi ko nga alam. Hindi mo minemonitor. Oh, basta sa buwan lang yan. Ang mga ano, mga 900. Mga almost 3K. Almost 3K. Sa Yamaha, no? Sa Yamaha kasi more on nangangain kasi ng langis eh. Kaya para sa akin, huwag tayong bumasi sa ano, sa buwan. Sa buwan, wag sa buwan. Oo, Sa kilometers. Sa buwan, sa kilometer talaga. Ako kasi, yung Mio ko, change oil ko dyan, kada ano yan, 1,000 kilometers. Oh? Oo. Lalo nung nag-rides pa. Ito kasi pinang-endurance ko dati eh. Oo. Yan. So, yung unang-unang endurance ko, yung 1-2, ano to? Talagang pinilit kong ano, umuwi. Tinapos ko muna yung 1-2, 1,200 kilometers bago ako nag-change oil. Kasi alangan mag-change oil ako sa daan. Oo nga. Oo. Hassle na rin yun. At least dito, tinapos ko na dito. Yan. May tumutulo pa ba? Wala na. Wala naman. Wala na. So ano lang, sa pagbalik, same lang ng procedure. May tatanong pala ako. Ano yun? Kasi normal lang ba yung parang dragging nito? Hindi normal Hindi, no? yun. Oo. Ano yung nagkukos nun? Sa panggilid yun. Mostly Panggilid. kasi sa dragging, tatlo yan, mostly. Unang-una sa ano, sa pulley, marumi na yung pulley niya, yung rampa niya mismo. Marumi na yun. Pangalawa, sa slider piece. Alam mo yung backplate, di ba pulley? Pulley, bola, tas yung backplate nun. Yung backplate nun, may dry face yan. Yung dry face niya, yung tatlo. So kung maluwag na yun, parang gumagano na yung gumagalaw na. So kumbaga yung delay nun, yun, kumbaga umikot na siya, nadidelay pa lang. Anong gagawin doon, Idol, para mawala? Una-una, linis. Lilinisan? Oo, kaya may tinatawag tayong CVT cleaning and then CVT tuning. Yung CVT tuning naman, kung gusto mong may malakas yung ano mo, aringkada mo, ganon. Depende naman yung sa bola, ganon. Tapos sa center spring, clutch spring, and then bell. Pero pag ano naman, pag nasa, gusto mo lang yung stock lang ganon, tapos walang dragging, CVT, ano lang, cleaning. CVT cleaning. Yun. Sa CVT cleaning naman, di tayo gumagamit ng gas. Ganito yung ginagamit natin. Ito. Yung RS8 na CVT Baka naman. cleaner. Baka naman, RS8. Magkano yun, Idol? Magkano? 150 lang yan. Pag iba pa CVT cleaning ko, Pag ipapa CVT cleaning mo sa akin, ang kuha ko lang is 400 lang. Kasama labor and yun na. okay. Kumbaga package na yun. Sa iba, ayoko na lang magsabi. Parang mas mura dito. Respect. Respect sa mga ibang may shop. Kasi, laging ganun eh. Sabi ko, natanggal naman dati. Tapos ngayon, ang tagal na. Pero Ganun pa rin. pinalinis mo na yan? Hindi Hindi pa? po. Okay. Ilan na natakbo mo? 12. Hindi ko alam kasi sa kasa, basta binibigay ko lang. Ito, Sila nang bahala eh. 12 yan eh. Tapos stock. 12,000. Oo. Almost 13K na. Almost. So dapat, nililinisan talaga siya. Ang ano ko kasi sa akin kada 5k kilometers kailangan ano eh. Linisan. Linisan. Sige, palinis ko na rin ngayon para ano. Minsanan. Ikaw lang, kung trip mo. Para mawala yung dragging niya. Oo. Yun pala. Ang daming nagtatanong nun eh sa group namin. Na Mio Gear din? Oo. Ang sabi nga nila dito sa Mio Gear, King of Dragging. Kasi ganun daw. Yun yung mga tipong hindi nila masyadong, siyempre pag mga bago din na, ako din naman kahit paano bago din naman akong rider. Pero pag hindi natin kasi nalaman yung ganong sistema, mga CVT cleaning, CVT tuning, Talagang siyempre ginagamit natin halos araw-araw. So kailangan din natin talagang
malaman yung maintenance ng motor. Hindi lang tayo basta gamit, ganun. Para at least, pag may naramdaman tayo, pwede naman magtanong eh. Libre naman magtanong eh, di ba? Pero kasi, syempre parang ako, wala akong kakilalang masyadong mekaniko eh. Ikaw lang. Ah, okay. Kaya parang... Hindi naman tayo madamot sa, sa knowledge, sa info. Ayan. Yung mga ganyan. Kaya nga, may mga manonood dito, maraming malalaman. Sakto lang. Ayan mo idol, pag ano, libre ko na sa'yo yung t-shirt. Di na. Bibiling ko yun. Support din, ikaw naman. Bibiling ko yun. Yun mga idol, marami tayong ano, nalalaman. Salamat kay Idol Obeyed Moto. Yung mga yun naman kasi, mga initial din naman talaga. Tsaka sabihin mo ng basic sa sa scooter, basic na maintenance. Kahit saan yan. Change oil and then CVT cleaning. Yan. Yung mga naman, yung mga further dun sa maintenance na yon, unang-una sa throttle body. Yun yung pag naglinis ka na ng panggilid and then okay naman na yung mga mga oil, tapos may delay pa rin. Kasi sa filter niyan, kung makapansin mo, 'di ba, nagpapalit tayo ng filter, air filter. Pag hindi tayo nakapagpalit nun, pumapasok na sa mismong niya, sa throttle body. Throttle body ang tawag sa sa matic. Ngayon naman pag sa mga manual, carburetor. Yun yung nila. Pinagkaiba nila. Oo. Ganyan. Kaya kung 'di ba may mga palinis ng karburador, 'di ba, ganun. Yun din, palinis ng throttle body. Kasi sa throttle body nun, andun yung mga carbon na pumapasok, mga dumi. So, carbon na, yung mga dumi na namumuo, na nangingitim. Tapos, pumapasok sa may mga gilid ng So, sa pinaka-throttle body natin, hindi niya maibira ng maganda. Kasi nga madumi. Madumi. Oo. Ano yun, mga after ilang kilometers? Kasi yun, para sa akin, wala kasi ako minsan sa kilometers eh. Kasi ang explanation ko naman nun, yun, pag kunwari lang 5,000 kilometers and then ikaw na tao is mapalinis ka dun sa motor, kahit abutin mo ng 10,000 kilometers, okay lang yun eh. Nasa yun, nasa maintenance talaga. Maintenance. Oo, kung mapapansin mo, nagpalinis ka ng panggilid and then yun, may ganun pa rin, may dragging pa rin, yun, isa na rin yun. So wala sa kilometers. Wala yun. sa kilometers. Basta pag mapapansin na lang nila. Yun. So kailangan mo din talagang maging conscious sa motor. Yun. Yun, salamat. Madaldal ako sa vlog mo, idol Okay lang, marami nga akong nalalaman eh. Kasi wala talaga akong mapagtanungan eh. Nakakaya kasing magtanong sa Hindi rin. Ako, idol, alam mo kung ikukwento ko lang. Marami talaga akong tanong. Kaya natuto ka rin. Oo din. Kasi hindi naman ibig sabihin na magtatanong ka parang bobo ka, ganun, di ba? Hindi naman nagtatanong ka para matuto ka. Para matuto. Mga tanong ko nga, pinagkikitaan ko na ngayon kasi siyempre, yung mentor ko na isa, nagtatanong ako ng yun, yung throttle body cleaning. Magkano ang throttle body cleaning? Mahal. Ay, mahal din yun. Mahal din yun. 750 ata sa kasa yun eh. Hindi ko sure hindi ko lang alam yung pinaka-fix nila. Ay, hindi ko pa pala natanong magkano pala ang change oil dito. Ang change oil dito sa langis guys, 300 lang to. Mura na. Tsaka yung yung tawag dito, labor lang natin is 50 lang. Mura. 50 lang. Seryoso? Hindi ako malakas maningil kasi hindi naman sa pag-ano. Dalaw lang naman alisin mo dyan eh. Yun lang, hindi lang siya basta lang. Kasi pag once na nagkamali ka, wala ka rin naman as in masyadong knowledge sa pag-igpit, tapos sa pagbaklas, kawawa din. Yung 50 pesos mo or sa iba, sabi mo ng 100, tama? Minimum nga 100 na yan eh. 50 lang dito guys. 50 lang. Tandaan nyo tong shop na to. Ito, makikita nyo. Obeyed Motorcycle Parts and Accessory Shop. Sa may ulit sa Ipan guys. Ulit, Mangaldan. Dito pala yung magandang pagpagawaan. Yan, more on kasi, mga scooter kasi ako dito. So, yun din. Yung mga nagtitipid dyan, alam nyo na,
Saan kayo pupunta? Nagtitipid na ano, solid yung oil. Oo. Ito, Kasi- maganda yung oil niya. Oh, hindi ako nag-stock ng hindi magandang oil dito. Siyempre, nakasalalay din yung ano mo eh, shop mo eh. Sinasabi ko naman sa iba, sir, naghahanap kayo ng mura. Hindi naman sa sinasabi kong wala silang pera kasi pare-pareho naman tayong medyo mahirap din, di ba? Pero ang akin lang, since gumastos ka, yung the best na hindi naman sobrang mahal. Kasi may mga mahal na langis na mabot ng mga 400, ganyan, di ba? May mga ganyan eh. 400 to 500 ka mo. Mga talagang solid. Pero yung mga average, okay na rin eh. Kasi sipin mo, pag tinirik ka niyang motor, tinipid mo ng tinipid, di ba? Titipidin ka rin niya. Oh. Eh naman, pag okay lang. Pag sige lang, kung magkano, sige lang, walang problema. Tsaka mura yung benta mo ha. Ito. Mahal ata to sa iba eh. Alam ko yan, alam ko yung presyo ng ano, ng iba. Oo. Alam ko mahal to eh. Talian mo to. Motol. Oh. So yun. Tapos na yun idol no? Tapos na idol. Oh, tapos na yung change oil guys. Yung ano naman, CVT. Sobrang ano na, Sobrang sobrang itim na guys. ayan no. Ano na to? Kape. Kape. Kape puro. So, igilid mo na natin dito. Mahigit ano yan, 4 months. Pero hindi naman ano na hindi ko naman naaabuso to. Oo. Kumbaga madalang ko siyang gamitin pero minsan long ride din parang. Tsaka minsan kasi kahit matagal, basta hindi kayong balasubas magmotor, goods yun. Goods yun. Lalo pag medyo bago pa, pero pag medyo matanda na yung motor, abot na ng mga 3 years up, kailangan na talaga yung ano, kailangan na talaga yung monitor. Dapat hindi naman sa ano, simula pa una sana. Oo. Ay, ibang content na to. Oo, iba na yan. Ayan, so panibagong intro guys. Ikaw na. Ikaw na. Ayan. Yan mga idol, so kasama pa rin natin si Obeyed Moto. Part 2. Part 2 na to. Kasi nag-usap kami kanina, nasabi ko nga yung dragging na ang daming nagre-reklamo sa Mio Gear na group namin. So ang sabi niya nga, ikaw na lang mag-explain idol ulit. Ayan. Sa ano, sa dragging naman guys, more on ano yan dito. Sa CVT yan. So ano, ang pinagmumulan ng dragging syempre yung dumi. Pangalawa, yung sa slider piece sa may backplate. Pangatlo, kung marumi na yung ano, yung dito, yung bell, tapos yung show. Kasi yung show niyan guys, ano yan, yung grounds niya,